Hello! So welcome back to our YouTube channel mga kapagayan. So ito na yung pinakahihintay nyong house tour challenge. So guys, let's do it. So guys, mag-umpisa tayo sa labas. Eto yung mga pananim ko. Plantito! May secret ano dito? Secret window. Sira na siya. May butas na siya, so tinatakip na lang namin. Guys, kami yung pinakamayaman dito sa buong mundo. Kasi ito yung window namin. What the fuck? Bintana! Na sobra namang napakamahal. And ayan, ganyan lang siya. Hindi siya nabubuksan. Yan lang. Yun yung purpose ng bintana namin. Hindi nabubuksan. Yung bricks namin, grabe. Oh, di ba yung bahay namin is made from hero. Kasi nga, ang totoo niyan, yung tatay ko, nung nagtatrabaho siya bilang carpenter, ayun, laborer, sa ano, construction worker. And kinuha niya, and then ito yung ginawa namin bahay. So ito yung dagat! Diba? Ang ganda! Oh! Ayan. So next guys, yes. Ito yung pinaka-organize namin. Diba? Mga bote. Hindi kung saan-saan lang natin nilalagyan. Kasi nga dapat ayusin natin yung mga basura natin guys. Hindi tinatapon kung saan-saan. Kasi nga yun yung mga nagkukos ng baha tsaka yung mga kalamidad. Ayan. Ayan guys ito. Ayan, organize din mga bote. Dapat inaayos yan. Tapos, so guys, welcome sa aming outside CR. Ito yung banyo namin. Ang taka-CR na din. So, dahon lang. Next! Ayan guys! Dito sa amin, mayaman din kami. So, ayun. Papaya. Ayan, marami din papaya. Yan yung dinadarayo ng mga tao. Yung mga kapitbahay. Yung mga dito. Kasi marami kami. Yan. Marami kami. Papaya. Ayan. Marami din kami. Mga tawag sa aba. Mga gabi. Yan. Ito talaga. Ito madami talaga. Ito dragon fruit. And ito. Ito kung kailangan mong lumusong dito para gumanda yung boss. Pumunta ka lang sa loob, tapos kukunin yung tubig, lulubog yung ulo mo. O di kayo naman, pag ayaw sa'yo ng tatay mo, tsaka gusto niyang mag-straight na lalaki ka, tapos pabakla-bakla kayo. Dito kayo lulubog! Guys, 10,000 bilhin namin dito eh. Pero kaya so dito tayo sa kusina. Actually, guys, multi-purpose kasi dito. Ito yung kusina. Yung kusina dyan. Dito yung magandang pag gusto mo nagmuni-muni, dito yung parang terrace namin. And here is ito yung balcon, ito na rin yung sala namin. So ayan, start tayo dito. Ito yung lutuan namin ng kanin. Ito yung gasol namin. Yung mga gasol dyan, pandak tsaka mataba. Yan. Ito din yung ito guys, wala sana kaming washing machine kundi kung walang paraffol sa Christmas yan. Eto! Guys, yung mga kaldero namin mamahalin mga yan. Mamahalin talaga to. Mamahalin yung mga kaldero namin. This is worth 150,000. This is worth 2 million. And, syempre, yung pinakamaitim, ito sa uling na... Wag kayo, kami lang may ganitong palayok. 500,000 din to. Hi! Guys, alam niyo ba guys, kaya dumadami yung case ng plastic sa mga coronavirus na yan kasi nga hindi nila naglilipanan yung mga paniki. Ang dami. Ito guys. Ang dami nila. Ito naman yung Kusina. Kusina. Yung kusina namin. And ito yung mga alagyan namin ng bawang para sa mga aswang. Ayan. And ito guys. Ayan, may karne. Ito yung mga nilalagay namin na. Ayan. Picado. Ito yung baso. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang yung baso namin kasi yung mga iniinom di pati baso. Hindi sa pati iniinom nila. Next, ito yung mga kutsara namin. Kutsara namin, wala kang pabiling sa ubyab-yab ko. Kaya kutsara namin. And, ito, basag-basag. And, hindi nyo ba alam talaga mayaman kami. Kami yung pinakamayaman sa buong mundo. Kaya, ayan, isponsoran kami ng... Taran! Ayan, may ito guys. Ayan, diba, hindi nyo alam kung nasaan ang pintuan. Kasi nga, dito siya. Ayan. Mayaman kami, mamahalin to. Diba?
So, may password din to. Ayan. Hindi natin mabubuksan kung hindi mo alam yung password. Ayan. 1022, sabi ko. And, meron ding enter. Eto. Enter. Pasok! Pasok na kayo sa aking malapalasyo. Ayan, malapalasyong bahay ko. Ayan. Dito, ito yung mga books na binabasa namin. Ayan. And ito yung Pester, English Thesaurus. Para, yung kanina yung butas na labas. Ayan na guys. Mayaman kami. So, libre yung aircon namin dito. Diba? Yaman namin. Kami lang yung may gano'n. Noon, kaya wala. Ayan. So, ito din guys, yung katry ng kuya ko. And binili namin ng 120 million. O, di ba? Itong bat na to. O, carton. Ayan. Napakagaling natin mag-recycle, guys. Ayan. So, ito din yung wonderful, amazing tabing. Ayan, guys. Tabi lang dito. Yan yung storage room namin. And nakakatre. Ito, tatlong and made in Italy to. Ayan. Wala siyang lansa kasi nga galing sa ano to. Sa Italy. Hindi namin ng 180,000. Ayan, guys. Yung niluluto. So ayan, carton namin ang kapatid ko. Yung bunso namin at yung tatay ko, ayan. Hoy! Ayan guys, so mag-uumpisa tayo dito sa, dito talaga sa ano, sa probinsya. Yung isang kwarto, tatlo kayo. Kasi nga family. Ano yung studio ko, dito ako nag-shoot sa mga nauna kong vlogs. And, tcharan! Mayaman din tayo. May ring light. Ayan, ginagamit na natin yung ring light. O, galing sa ibang bansa. Galing sa ano, sponsored yung tita ko sa ibang bansa. So, thank you tita! Salamat! Sana nung... Sa ano po? Ito po yung katatre ng tatay ko. Ayan, may butas-butas dito. Para minsan kasi, pag natutulog, eto din yung gamitin mo dapat may kumot ka na rin. Ayan, o diba? Ito yung ano, wala kasi kaming pambili ng foam. Ayan, kaya na lang. And eto yung katray namin ng bunso. Ito lang yung may foam kasi nga, binigay din sa amin ng foam na to. Binigay sa amin. And ginagamit din namin to, tabing, para hindi masyadong mainit sa loob. And ginagawa namin background pag pipicture kami. Yan, ang may video kasi. Yan, next! Yung mga unan. Minsan nga nag-aagawan din ng unan kasi dalawa lang. Pero masyadong mayaman gamit natin. Ito yung pinadala sa akin na gamot ko para mas mabilis yung recovery ko kasi nga galing lang ako sa sakit. Thank you kay Tita Amy Banyaga. Yan, salamat. Ito, damit ng tatay ko. Ito yung kaitispan namin na second hand. And ito yung karton ng kapatid ko. Ayan, ginamit niya. And eto guys, mayaman talaga kami. O, diba? And pinaka-durable kasi na brand ng ano to. Lalagyan ng mga damit. So dito yung closet namin. Okay, closet. So, eto yung karton. Ayan. Yung karton na. Ito yung pack namin. Ito yung mga curlers sa hair straightener ko. Ito din yung gamit ko sa panggupit. Ayan. Marami. And next is ito. Ginagamit ko ito sa panilis na ko. And next tayo. Tanan! Mga color. Sige, so ito yung oil pastel. Kaya lang ginagamit ko pag nung high school ako kasi mahilig ako sa poster making contest. Poster slogan making contest. Sa mga sinasalan. Pero ano card ko noon nung high school ako. Ayan. O diba? 90. Ayan. So certificate of achievement. Most active ako dati. Ayan. Oh. Most artistic. O diba? Tapos actively participating in career guidance. Ayan. Certificate of participation. Certificate of recognition. Neatest outfit. Ayan. Yung costume ko dati. Ayan. The neatest outfit. And certificate of participation sa Division Festival of Talent. Ayan guys. And certificate of recognition. Third place in poster contest. No youth camp. And Christmas program card making first. Ako first place. Ayan guys. Next. Christmas program coffee painting first. Ayan first. Ako doon ulit. Ayan. Nandun. Ayan. Mayor's kasama. Pakalagay. 7th place landscaping division. Ayan. Tumama lang ng landscaping guys. Ayan. Artista ng bayan. Alam niyo ba kung sabihin mo? Ginagawa ko to. Happy ako dito. And the certificate of recognition again for garnering the first place in poster making competition in nutrition bank. Ayan. Buwan ng wikang pambansa, unang gantimpala, spoken word poetry, nanalo naman tayo dun guys. Ayan. So, ito certificate of participation ng youth camp. Ayan guys. Ayan. Second place, poem writing contest, Independence Day. Ayan. O, ayan.
And certificate of recognition, first place. Gayam contest. IPED United Nations. Ayan guys, nanalo ulit tayo ng chan. And certificate of recognition, no, first place sa poster slogan, noong Nutrition Man. Ayan guys. And certificate of recognition, most creative, noong National Filipino Values Month. Ayan guys. And gift ka, actively participate. Ayan. Certificate of participation. Certificate of recognition, most active delegate. Ayan ang youth camp. And certificate of recognition, first place tayo sa card making contest. Ayan dati. First place. Noong Education Week. First place in coffee painting contest. Ayan. Diba? No? Education Week ulit. And ito yung pinaka diba? Ayan, hindi ko na mabasa guys. Ayan. Certificate of achievement. Outstanding accomplishment for him. Ayan, guys. Perfect attendance ako guys dati yung high school ako. Ayan, for perfect attendance ulit tayo. And commendable performance and exemplary behavior. Most organized. Ayun guys, most organized ako doon. Ayan, pinag-uwian akong ayan. Ito yung mga ayan, yung old na sketchbook ko. Ayan. Dito ako natuto. Ayan. Ka Certificate of Appreciation Arts Month Celebration. Ayan. Certificate of Recognition for being first place in poster making contest sa National Crime Prevention Week. Ayan. Certificate of Recognition for runner-up in landscape installation and maintenance during Division. Ayan. Division Festival of Talents. Ito, artista ng campus. Ayan po. Artista ng campus. Model student po tayo noon. Hashtag hardworking for Patas Champ Award. Ayan. And certificate of participation. Certificate of participation, lumaban din tayo sa National Statistic Month sa division level noon. Ayan. Ayan guys. Ayan, lumaban tayo sa mga painting. Certificate of training nang nag-haircut din ako. And yung mga jolly boy. And by isa rin sa lumang sketchbook ko. Ito guys. Sketchbook ko. Na hindi na ako nag-drawing kasi nga wala na akong material guys. Baka naman. Ayan. Baka naman. Ayan. And ayan, madami din tayong art materials kasi mahilig tayo sa arts. Ayan, next. So eto guys, nahin natin to. Alam niyo ba? Ang damit ng kapatid ko yan. Ang damit ng kapatid ko. Ayan, Sir Sirana. Sir Sirana, damit ko mga to. And ito yung damit ko. Ayan yun na guys, di ba? Dapat yung may ano dito, may hilaan. Pero, sirang-sira na siya. Ayan, dito dapat yung hilaan. Kaya binaliktad na lang. Binaliktad na lang namin para mas maganda yung panlabas. Ayan. Kasi wala kang pambili. Ito yung canvas. Yung ginagamit ko pag nagpe-paintings ako. And ito yung mga ginagamit ko sa yung mga brushes ko. Ayan. Paint brush ko. And yung mga paint tinta ko. Ayan, mga tinta ko. Yan. Yan lang siya. Naamag na kasi wala akong pambili ng materials para yun. Naman guys! Baka naman may ganito pa gagamitin natin sa pang-vlog. Ayan. Pero wala sila. Next! So guys, ayun nga ang house tour natin for today. So I hope na point here kahit simple lang, kahit maliit lang yung bahay na tinitirhan, kung may buong pamilya ang nagtutulungan, buong buo, at masaya kayo rito, tiyak ang buhay nyo ay giginhawa. Yun nga yung ano natin. Yun yung pinaka-importante sa isang pamilya, yung buong-buo talaga kayo. And alam nyo, pag nagtutulungan talaga kayo, yung opportunity sa buhay nyo ay darating yan. Siya yung maghanap. Don't forget to subscribe my YouTube channel and like, share, and don't forget also to click the notification bell button para lagi kayong updated sa latest video ko. And I hope you enjoy mga kapagayam, and see you soon on my next vlog. So, God bless! Woo!